Ikaw po, ma'am. Ay, bali, ma'am, galing po ako, ma'am, sa ma'am, sa JFS Homes and Appliances po. May delivery po tayo na ng TV po, flat screen po. Nandun po, ma'am. Ano po, ma'am, worth 20K po yun, ma'am. Cash on delivery po. Magandang tanghali sa ating lahat. Hello, Bicolandia, and what's up? Welcome back to the JFS Petals and Services. And for today's video, kahit nga tirik na tirik ang araw, ako pa rin ang inyong makakasama. This is your one and only surprise ambassador, Kuya Steph. Na-miss niyo ba ako sa mga nagsabi ng oo? Thank you so much. At sa mga nagsabi ng hindi, di don't. Charot. Okay, so for today, isa na namang makabuluhang araw ang ating kakaharapin dahil isa na namang nanay ang ating susurpresahin all the way to South Central Sipocot, Camarines Sur. Dahil siya lang naman ay magsi-celebrate ng kanyang birthday at siya ay naisurpresahin ng kanyang mga nagmamahal sa buhay. Sino kaya si nanay at sino din kaya ang ating napakabait na surprise sender? But before anything else, for more videos and more surprises like this, don't forget to follow and subscribe us and all of our social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services para naman updated ka sa mga latest videos ni JFS at sa mga sorpresang inihahatid namin sa inyong lahat. Magpasensya nyo din mga ka-JFS, medyo paus na ang inyong surprise ambassador pero caring yan para sa JFS Petals. Dahil simula noon hanggang ngayon, iisa lamang ang aming goal and that is to provide you the quality service that you all deserve. Kaya naman wag na tayo magpatumpik-tumpik pa, silipin na natin ang mga packages dahil napakainit talaga kagaya ng inyong surprise ambassador. Charot. On the right, please. So as you can see on our cars, dito ako para man makita nyo ang kagandahan ko. Charot, ang kagandahan syempre ng ating car trunk. May team tayo ngayon na red and gold. Unahin na natin, syempre hindi mawawala sa pagsi-celebrate ng birthday ang kanyang cake. Yan ay mula sa Red Ribbon Cake. Isunod natin ang kakanin. Mula naman yan sa Nining's Kakanin. Sa lahat ng mga gustong umorder, pwede nyo akong i-PM or sa JFS Petals mismo. Siyempre, meron din tayong combo food composed of chicken and lumpia. Siyempre, talagang napakasarap. At meron din tayong pansit gesado na napakalinamnam. And of course, ang magpapakabog at magpapakadamdamin sa ating tanghaling ngayon mga ka-JFS, meron tayo dyan letter mula yan sa surprise sender na nagpadala ng mga packages na ito na babasahin ko maya-maya lamang. And of course, bilang pang pinali, makaka-receive si nanay ng kanyang fresh roses. Yan na nga ang mga packages na ihahandog ko dito yan sa South Central Sipocot. Kaya naman wag na tayo magpatumpik-tumpik pa, tara na't samahan nyo ako at umarangkada. Mula dito sa South Central Sipocot, Camarines Sur, is JFS na yan! Ayan, so hello mga ka-JFS, muli na namang nagbabalik ang ngayong surprise ambassador. And today, after my personal rockets and mga kaganapan sa buhay, nagbabalik ang inyong surprise ambassador para naman sa isang sorpresa at paghatid ng saya at good vibes. And ngayon ngang araw, andito kami, bumalik kami sa South Central Sipocot kasi nakapunta na ako dito at nakapag-surprise na din ako dito ng bata. Kung natatandaan nyo sa ating mga past videos. And nanay ang ating susurpresahin ngayon, so we'll make it more memorable para sa kanya at para maging masaya siya kasi ito ang gusto ng mga taong nagpadala ng mga surpresang ito. Pero bago ang lahat, shoutout muna tayo. Let's have shoutout sa inyong tatlo. First kay Mr. Charles Denver Tira, kay Hans
Pira, and of course kay Mr. Miko Mayora. Shoutout sa inyong lahat at wag na kayong magtampo. And mga ka-JFS, bababa na muna ako ng sasakyan dahil andito na ang ating surprise. Maya-maya, gawin muna natin ang ating prank time. Ayan, nakikita niyo ba ang aking mata? Nangangalit yan kagaya ng init na nadarama ko ngayon. Charot. And so, bye-bye for now. Ay po, good afternoon po. Ito po babae ni Ma'am Catalina A. Katanggi po. Sino po si Ma'am? Ay, ikaw po, Ma'am. Ay, bali Ma'am, galing po ako Ma'am sa sa JFS Homes and Appliances po. May delivery po tayo na ng TV po, flat screen po. Nandun po Ma'am. Ano po Ma'am, worth 20k po yun Ma'am. Cash on delivery po. Dito po. Dito po naka-address po. Yung umorder po nito, si Ma'am Francia Ramos po. Kaano niyo po si Ma'am po? Okay po. Dito po pinaship Ma'am sa address niyo po. Sa South Central Sipangkot po. Tingnan po muna natin Ma'am yung package po. Yung Magsama TV. ka daan nga, magsama ka na. 20k po yung nanay, yung TV po. Magsama ka na, ano mga, magsupong ka. Alam niyo po ito nanay na may delivery po kayo ngayon nay. Eh di paano po yan nay? 20k po yung babayaran niyo po ngayon po. Wala akong ganyan. Kami po nanay nagdi-deliver lang din naman po kasi ahente lang naman po kami ng ano po, ng pinag-orderan po ng anak niyo. Wala ako niyan. Opo. Malaking TV po Ako kasi may yun. TV man ako. Okay po. Di paano po yan nanay? Hilingin nyo na muna. Ilong mo nga na eh. Hilingin nyo nga muna nga, ma. Ano ba ibigay mo? Yung TV po kasi na yun ay malaki po nanay. Tapos in-order po ng anak niyo. Wala po bang pasabi na kayo pang magbabayad? Di paano po yan nanay? Kami po bilang ahente po, hindi naman po kami pwedeng umuwi po nanay nang hindi po na i-deliver or napapareceive po yung item po. Kasi ano, mayroon akong TV. Dahil ito, yan lang ito ng mga bata. Opo. Eh, unang TV dyan, ayaw naman mga ikalit. Tapos, doon sa bukid na, Opo. mayroon din ako, Samsung, malaki. Opo. TV po nanay yung dumating po. Wala. Yan, alam. Hindi paano po yung nanay? Ewan ko. Bawi na si Francia. Diba? Nasa trabaho na sa Francia? Kahit na. Matatawa ka. Kulay. Bawalan ka na, ma. Bawalan. Puntahan mo muna. Yan nga. Ako binabayad niya. Siyanin mo ka muna. Puntahan nyo na muna. Puntahan ninyo. Okay po nay. So, ano po, yung 20k po na yan ay hindi nyo po alam na may babayaran po kayo ngayon. Hindi ko alam yan. Hindi paano po yan, natawagan nyo po ba si Ma'am Francia? Hindi man kasi hindi ko man alam yan. Pwede sa ano? Sa Francia? Offline daw po. Hindi ko alam yan. Ano Kaya ba? hilingin mo nga May muna TV yun. man ako doon. 20k po yun nanay. Kailangan po mapareceive po ngayon. Opo. O akala ko niya ang 20 mil na yan. Kaya nga, magdumang ka nga. Wala po kayo nanay mauutangan ngayon na 20k po. Cash on delivery po kasi ito nanay, hindi naman po ito pwedeng utangin po. Hindi nga ako mangungutang yan. Kailanganin ko man yan. Ang hirap naman ng ilan-ilan ang TV mo. Wala Opo. man sinasabi sa akin yung anak ko, kausap ko. Okay, baka po siguro nalimutan niya po. Di paano po yan ay? Ano pong desisyon niya po? Sa kanya, nagpakupras siya. Nagpadala ako ng mayigit 20 mil sa kanya. Ay sayang, pambayad yun na sana po yun ay sa Hindi, TV. bibili daw yun ng laptop. Hindi paano po, ano pong gagawin natin sa TV po na yan nanay? Hindi ko talaga alam yan. Eh kami po nanay, hindi po namin yan pwedeng iuwi po. Yan, buong alin. Easy. Po, si Francia, bakit? 20k po yung kailangan po namin. Kalahin mo yan. Wala nga akong kas na ganyan. Opo. Walang kas na ganyan. Sa ano po kami na ano po, JFS Homes and Appliances po. Baka sa manigiliyon ko, Samahan niyo po ako na dahil kayo po ang receiver. Tingnan muna po natin yung ano po, yung item po, yung TV. Anong pa yung kuraw? Tapos ganito na din po yung mga kapamilya po. Maghanap na po kayo at least po ng ano po, pang bayad po kahit magkano po para ang gagawin po natin nanay, papapirmahin ko na lang po kayo nanay ng kasulatan na ano po, na hindi nyo po mababayaran ng full payment po yung TV ngayon. Pero at least kailangan ko po nanay ng 5,000 pesos po. Kuya yan, aanin ko yan.
Ewan ko po nanay, kami po ay nagde-deliver lang din po. Hindi ko po masasagot yung tanong niyo po. Ay, mga anak ka na. Halika na po nanay, tingnan muna po natin yung item niyo po nanay. Kung gaano kalaking TV, bakit 20k po. Pasensya na po nanay. Nagde-deliver lang din po naman kami. Okay po. Samahan niyo po ako na doon po sa may ano po. Andito na po yung TV na na worth 20k po. Ano pong desisyon niyo nay? Wala. Anong wala po? Wala talaga. Kasi anhin ko yan. Opo. May TV ako sa amin. Ang laki ng TV ko sa masjid sa amin. O tapos, anhin ko nga yan. Wala naman akong ipabayad dyan. Papapirmahin ko na lang po kayo na nakasulatan po na... No? Opo, kasulatan po. Kasi po sa inyo po nakapangalan. Kayo po yung receiver namin. Ganun po talaga ang SOP po namin yan nanay sa Jeffes Homes and Appliances po. And kung meron man po ditong lapses, siguro po yung anak niyo po yun, si Ma'am Francia po. Ang? Opo. Kasi siya po yung umorder nanay eh. Okay po. May TV ako sa amin. Ang laki-laki. Samsung. Yan na. May TV. Ayaw na Sana all mga bata. maraming TV. O and then, aanhin ko yan. Wala naman akong pagbayad ng 20k. Wala nga akong Oo, pangkap 20k po. Sige po nay, tingnan po natin kung gaano po kalaki yung TV po na yun nay. Sige. Hanggang tingin na lang tayo. Hanggang tingin na lang po. Gustong tingnan nay. O sige, ito po yung TV niyo nay. Surprise! Happy birthday to you! Pahaba po. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Ay, iyak na sila. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Dito nay. Happy birthday! Dito po kayo nay, para hindi po kayo mainitan. Ayan. Happy birthday to you! Ayan po nanay, balita ko po. Ayan, nahampas po ako ni nanay. Okay lang po yun. Nanay, balita ko po ay birthday niyo po ngayong araw. At para i-check po, kayo po ba, ano pong pangalan niyo po? Catalina A. Katanggi. And para din po nanay, mawala po yung sadness na nakikita ko sa labi niyo po. Lilinawin ko lamang po, pero bago ang lahat, this is the Jeffes Petals and Services na naghahatid ng saya, sorpresa at good vibes sa amang sulok ng Bicolandia. At ngayong araw mga ka-Jeffes, andito tayo sa Barangay South Centro, Sipocot, Camarines Sur para surprisahin si Nanay Catalina. Palakpakan naman natin si Nanay Catalina. Ayan. And shoutout sa lahat mga nanonood natin dyan ng mga ka-JFS. Ayan po Nanay, lilinawin ko lang po, wala po kayong babayaran na 20k dahil ang laman po Nanay ng car trunk na ito ay hindi po TV. Ang laman po na ito ay mga sorpresa para sa'yo. Nakikita niyo po ba yung tarpaulin natin, nanay? Ayan, napakagandang tarpaulin. Happy... 72 ako. Okay, happy 72, okay. Happy 70th birthday, Mother D. Ayan po, yan po ay ang mga packages or sorpresa na para sa inyo, nanay. Tingin po tayo ng very light sa likod. Ayan. Wala po kayong babayaran na 20k dahil ang laman po ng aming car trunk ngayon ay mga sorpresa para sa iyo dahil birthday nyo at gusto kang pasahin ng isang taong nagmamahal sa iyo. Dito ko po nanay, sino po kaya nanay ang nagpadala ng mga packages na ito? Ay, sabi si Francia ko. Ayan, si Nanay Francia. And yes, bago natin ipakita yung ating mga packages, pasalamatan na din natin si Nanay Francia dahil siya po ang nagpadala ng mga packages nito. Palakpakan naman natin si Nanay Francia Ramos. Okay, dahil birthday nyo, bago ang lahat nanay, isuot nyo muna po ang ating sash na may nakasulat na happy birthday. Dahil kayo po ang aming reyna ng tanghali, kaya po lapot na ako at tikatik ang aking pawis. Okay. Matatanggap mo nanay ngayong araw kahit naiiyak ka, tanggapin mo ang ating mix kakanin, ang ating combo food, ang ating pansit guisado, and of course, dahil birthday mo, tanggapin mo ang iyong cake. Wala naman yan sa Red Ribbon Cake. At para tuluyan kang maging reyna ng aming tanghali, tanggapin niyo po nanay ang ating fresh roses. Hawakan niyo po nanay. Thank you. Ayan, naiiyak na si nanay. Hello, happy Okay. birthday! Ayan, happy birthday. Thank you so much po.
Ayan, nanay. Papanaluluko ba ko ako ng isang babayaran na 20 mil sa ano kung pang TV iyan ay Ayan. wag na kung mga Pero nagalit po kayo sa akin, nanay. Hindi naman nagalit, natakot na lang. ano lang ako kasi wala ka akong pasok ibabayad na ganyan. Opo. Pero, okay na po yun, nanay, dahil mga sorpresa po talaga ito para sa iyo ni Ate Francia. Okay po, nanay, sino po yung mga kasama niyo dito sa bahay? Yung mga anak ko ba? Yung dalawang Ayan, punta po kayo dito, nanay. Kaman po, dito po, nanay. Ayan. Dahil birthday po niya, ano pong pangalan niyo, nanay? Grace. Nanay Grace, dahil birthday po ng iyong nanay, ano po yung message niyo sa kanya? Ano pong gusto niyo sabihin sa kanya? Yung payo mo, Dante. Okay. Sana humaba pa ang buhay, mama. Opo. Saan po? Kampun lang ako, kaya ko bali dyan. Yun lang, short but very sensible na message. Siyempre, wini-wish natin na humaba pa ang buhay nating lahat. Sino ba naman ang ayaw na mabuhay sa mahabang panahon? Para siyempre makasama pa natin ang mga kaapu-apuhan. Ano po, nanay? And ikaw naman po, daddy, ano pong pangalan? anak ko yan na bunso. Ay, anak na bunso. Hindi, daddy ang tao ko dahil may anak na po kayo. Meron na po. Ikaw po, tatay, ano pong mensahe niyo po sa iyong nanay na nag-celebrate ng birthday ngayon? Sana madami pang dumating na birthday mo. Okay po. Okay. Nanay Grace, dahil naiiyak ka na, isang power hug nga dyan at i-kiss niyo naman ang iyong nanay. Sige po. Ayan. Siyempre, kayo naman tay, kahit lalaki tayo, pakihag naman po ang iyong nanay. Sige po, pahag si nanay. Ayan. Ayan, happy birthday, nanay. Okay, para po nanay, dahil nasaan po pala si Ate Francia? Ay, nasa Mercury, nasa trabaho. Nasaan po? Anong lugar po nanay? Sinda, Makati. Okay, dahil nasa Makati si Nanay Francia at hindi niya po may papahatid ang kanyang mensahe, meron po siyang sulat para sa iyo. At ito na po ang aking hawak at babasahin ko po ito, nanay. Makinig po kayo, nanay, sa mensahe ni Ate Francia. Okay, Dear Mama, sana na-surprise ka ngayon sa special na araw sa buhay mo. Happy birthday sa pinakamabuot, pinakamahigos, pinakamapadangat, pinakamatyaga, pinaka-strong, and pinakamagayon ning nanay. Ayan, pinakamagayon. Iyo lang inima ang aram kong paagi para ma-surprise and mapaugma ko ika sa aldaw na ini. Aram mo naman na permi akong busy sa buhay and medyo haloy na akong dahil nakakapuli dyan sa tuya. You deserve nothing but the best today. Happy 72th birthday, Mother Dear. Ang wish ko lang sa imo, syempre, and ang mga tugang ko, sana magkaigwa ka pa ning dakul na taon na isi-celebrate ang birthday mo. Permi kang makusog, maging makusog and healthy, and dai ka na magparabagal pa, tapos ka naman sa mga obligasyon mo, tagabos na kami, darakula na. Nahiling minaman ang sobra-sobrang mga gilibunin do ni Papa para sa pamilyata. Pareho kamong the best and talagang mayo kaming masasabi kundi salamat sa gabos na sakripisyo na tinaonin do sa muya. Thank you for the amazing and unconditional love, Mother Dear. Mag-ingat, thank you po, nanay. Mag-ingat ka permi sa mga lakaw mo. Dae ka magparasulo taara mo naman ang panahon tangon yan. Dae ka magparapaka-stress sa buhay, mag-relax ka na lang and enjoy your life. Dae mo paglingawan si promise mo sa ko na hahalaton mo ang retirement ko para magkaibahan kita pirmi sa mga laskwatsa ko. Happy birthday, enjoy your day. I love you, Mother Dear. God bless you always. From Francia A. Ramos. Ayan po, nanay. Palapakan ulit natin si Ate Francia. Dahil po, nanay, narinig niyo po ang mensahe po ni Ate Francia po sa inyo. Ano po ang gusto niyong sabihin kay Ate Francia? Nanonood po siya. Ay, thank you, B. Sana makaigdi ka man. Haloy na kayo nagkakaigdi. Thank you, B. Talaga nga. Hindi maipinta ang kasiyahan na nadarama ni nanay. Siyempre, sino ba naman ang hindi sasaya? Siyempre, masayang-masaya po ba kayo, nanay? Kumusta pa ang experience na sinurprise po kayo ng Jeffes Petals in Services?
The best po ba? The best? Ayan. At para maging the best ang iyong pag-celebrate ng birthday nanay, hindi pa po tayo dyan nagtatapos sa paghahandog ng mga sorpresa sa iyo. Pero bago yan nanay, magbabalik ako mga ka-JFS sa ilang mga saglit lamang. Ayan nga mga ka-JFS, muli tayong nagbabalik dahil as promised, sahandugan natin si nanay ng kanyang birthday para maging kompleto ang kanyang pag-celebrate ng kanyang birthday. At syempre, bago yan, handugan muna natin si nanay ng napaganda at hindi pagasgas na kantang Happy Birthday. Kaya naman sa lahat po ng nanonood, sabayan niyo po ang ating tugtog. In 3, 2, 1... Day to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Other one, sabay-sabay. Happy birthday to... Ang hindi kumanta, walang pagkain mamaya. Day to you. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday to you! Ayan po nanay, happy birthday po. Muli po sa Jepes, galing po sa Jepes Petals and Services. And syempre, galing din po sa ating surprise sender na si Ate Francia. Ayan nanay, sisindihan ko lamang po ito para naman makapag-blow na kayo ng cake. Pero bago yan nanay, bago niyo po i-blow ang inyong candles, syempre make a wish muna po nanay. Sana mamuhay ang mga anak ko ng tahimik at maligaya. Oh. Ang pamilya. Okay, in Jesus' name, amen. Pablow na po na yun. Ayan, palakpakan naman tayo dyan. Ayan, talaga namang napakainit. Ganon din po ang sorpresang inihatid namin kay Nanay Catalina. Nanay, nasorpresa po ba namin kayo at masayang-masaya po ba kayo? Pero Sobra. pinakaba mo kanina eh. Ayan, pinakaba si Nanay. Part po yun Nanay ng saya na hatid namin ngayon. And may last question na lang po ako Nanay bago po tayo tuluyang magtapos Nanay dahil napakaganda nyo po ngayon Nanay. Sa edad po na 72 years old Nanay, ano po yung wish nyo pa po or ano po yung gusto nyo pa pong hiling sa edad nyo po yan? Sana humaba pa ang buhay ko kasi Apo. marami pa akong obligasyon sa mga anak ko. Ilang taon na po si Ate Francia hindi nakakauwi po pala? Hindi pa nagpapantili. Matagal na po. Tagal na. Miss na miss nyo na po si Nanay. Napunta man ako doon. Opo. Napunta ako. Ay, teacher po kayo Nanay? Hindi naman. Ay. Teacher sa mga anak ko. Teacher. Okay. Lahat naman talaga tayo ay teacher. First teacher ng ating mga anak. Ayan. Ayan po Nanay, additional message nyo po kay Nanay Catalina, ay kay Ate Francia po, and sa mga anak nyo po, bago po tayo tuluyang magtapos. Sana sa mga anak ko na naririto, ako nung wala at hindi mga nakarating. Maraming salamat at naalala ninyo ang birthday ko, lalo na ngayon. Francia, thank you. Sana mabapang buhay natin. Salamat sa Diyos. At nakarating pa ako sa ganitong edad. Okay na po. Alright, so dyan na nga tayo nagtatapos mga ka-JFS, and sana Ma'am Francia ay napasaya ko ang iyong nanay ngayon dahil siya ay nag-celebrate ng kanyang birthday. Muli po, this is your one and only surprise ambassador, Kuya Step, and magkita-kita tayong lahat sa aming mga susunod na sorpresa. Huwag pong kakaligtaan na i-subscribe kami sa aming YouTube channel and paki-follow na din kami sa aming social media accounts. Meron po kami sa Facebook at Instagram, JFS Petals and Services. Kaya naman mga ka-JFS at nanay, sa bilang po ng 3, tingin po tayo sa ating camera at magbabay po tayo. In 3, 2, 1, bye!